nandito tayo ngayon sa Power of Cabalen Sports Studio para sa unang edisyon ng ating Cabalen Sports Show. Alright? Okay. So, ang Cabalen, yung mga magiging guest natin ngayon, ang mga player ng mga Ìntercommercial at mga eskwela, naging student athlete din sa iba't ibang schools dito sa Kapampangan at sa Metro Manila. At yun nga, bago natin umpisa nyo, siyempre, pakifollow mo yung page at pakilike yung SD sneakers. Pwede rin kayong model sa kanila, mag-PM lang kayo sa page nila. At yung Capo Trio, mag-50, na nandito ngayon. At siyempre, shoutout kay Ian Pingo na nanonood ngayon, Cabalen. At happy birthday pala sa isa sa pinakamalapit na bisita natin ngayon. So, okay, so umpisa na natin? Umpisa na para, okay. So, first na bisita natin ngayon, pride of Baloncorak din siya. Isa sa tawag sa kanya, fourth quarter man. Parang daytime Anunciacion, parang gano'n eh. Tapos nag-high school siya sa Angeles University. Tapos nag-UST din. After nun, bumalik siya sa Angeles University Foundation para ituloy yung college career niya. Okay? So, tawagin natin ang una sa pinakamalupit na Kapampangan Bowlers guest natin. Walang iba kundi si Daemian, Daytime Anunciacion. Yeah! Yeah, Cabalen! Alright? Good afternoon, Dave. Kumusta? Good afternoon. Okay lang. Anong pinagkakabalan natin yan? Wala, konting business lang, mga sideline. Baka gusto mong shoutout yung mga taga sa inyo. Shoutout sa mga taga-Santa Cruz dyan, mga Plaza Boys. Dyan, kilala nyo naman to, sino to? Pumunta na siya sa atin. Yun, shoutout sa inyo lahat. Oo nga, nagbigay tayo ng sapatos sa mga kabataan. Nagturo din siya ng drills para sa mga kabataan natin. Okay. So, siyempre, natin patagalin ito kasi kailangan na pag meron fourth quarter man, kailangan meron tayong dunker. Okay. So, nag-aral siya, nag-Angel siya, galing kay Coach Day, tapos nag-SNC din, kung saan nag-coach si Coach J. Sierra, tapos sa Manila din, Arellano, or iba't ibang school na rin napunta niya dahil sa ability nga niya. At naging matulog yung pangalan niya lang sa mga exhibition niya kasi nga lumilipad itong idol natin ito. Okay, let's welcome Mr. Sancho, airplane mo, Cabalen, Vitug! Alright! Kamusta, idol? Kamusta? Iba yung get-up ngayon, parang Marcus Strand lang ito converted eh. Okay, kamusta, Sancho? Kamusta? Okay, yung business natin, ang balita? Okay naman, sa mga gustong bumili ng mga jacket dyan, tsaka mga t-shirts, check mo lang sa Wall Street sa FB and Wall Street PH sa IG. Pili kayo doon ng jacket, promise. And then, Quality. Quality, marami pagpili yan. Hindi nagbibenta ng fake at local sa Sancho. Nasa US kasi yung Okay, so yan, pag-uusapan natin ngayon kasi nga first time o unang edition to ng ating Cabalen Sports Show. Dalawa sa pinaka-idol natin dito sa Pampanga, ang guest natin sa Sancho Vitug, si Daemian Anunciacion na naglaro din sa ACP. Okay, so pag-uusapan natin doon sa mga memorable na game nyo. Okay? Una si Daemian kasi yun nga yung sa Putod, napanood namin siya doon na gusto siya doon sa fourth quarter at saka sa dalawang game yun na matindi siya eh. So, pare, ano yung nasa ulo ko nun? Ba't gano'n ka maglaro? Baseball ka maglaro ba? Ako kasi, kaya ganun yung laro ko kasi gusto kong patunayan na kaya natin manalo and yung coach ko kasi matagal na gustong manalo kaya binigay ko yung lahat ng best ko para makano kaso doon. Hanggang sa na-injury ako doon sa last game. Yun, wala. Natalo sa... At least binigay mo yung best mo, pare. Ganun yung Kapampangan eh. Binibigay nila. At saka yung kaya natalo kayo doon, pare. Yung Sancho Vitug nasa kabila, nanonood sa kabilang bets eh. Sinusuporta si Papi ko doon lang eh. Suportahan eh. Okay, tapos si Sancho naman, pare, yung pinaka-memorable na game mo. Ako, siguro para sa akin dahil nakasama ko sa KBA. Yung last game nga namin, pumunta siya ng 38 points, tapos 7 rebound. Yung masisata, marami na, mga 6 o 7 assist din. At yung 3 assist sa akin eh. Okay. Yung puntos ko eh.
pare? Yung balita. Sige natin. Pumunta ka ng marami. Anong kinain mo ng to? Hindi naman talaga ako pumunta na madagang because Coach na ako ha. Coach na ako. Mukhang iba po. Hindi ka ba seryoso? Hindi ka solid na game ha. High school teams mo. Hanggang ngayon pare. Para sa akin siguro yung sa mga commercial lang din. Kasi sa school, hindi pa ako ganong nagkaroon ng game na parang tayo. Napaka-memorable talaga. Parang siya rin ba ka ni Kobe Bryant ba? Wala kang ganun. Sa beses pa lang. Pero wala yung memorable sa commercial. Yung sa Santa Ines. Okay, alam ko yan. Okay. So, ano pare kasi, ito kasi, ano kayo parang brother kayo ni... Kasi gano'n pagka nanonood ka ng Ìntercommercial, lagi na sinasabi na hindi na yung magkapatid, sabi gano'n, mapasok na eh. Mauuna si Sancho Vitug, tapos pangalaw si Marco Wistrate. Kaya mo kayong close ni Mr. Idol Marco Wistrate. Parang kapatid ko na talaga siya. Magkasama kami, Raisan. Kaming kunin kami sa Nueva Ecija, Pangasinan. Magkasama kami malagi. Matulog yan. Hanggang sa door. Okay, ito na. Okay, tapos si Daemian ang susunod para iba yung about Santa Cruz Basketball kasi nasaksiyan ko yung game ng mga kampi mo, yung mga tropa mo doon eh. Tapos, ano ba yung distribution mo doon para? O contribution mo pala dun sa team nyo sa Santa Cruz para? Kasi, siguro ako doon, hindi naman sa scorer pa, kasi, kumbaga, parang, hindi ako sa nagmamayabang, kung siguro mawawala ako doon, parang, yung flow lang, medyo babagal, kasi mga teammate ko doon, hindi ganun nabibilis or medyo may na. Kaya siguro babagal kapag nawawala ako sa loob. Okay. So parang nagiging big Manuel ka sa kanila sa bagal. Damasal man. Okay. Okay, so usapang NBA naman tayo pare. And this NBA is back. Parang quarantine game eh. Diba? Nasa isang state lang sila sa Orlando. Life in the bubble, sabi. Okay. So, okay. Tanong mo naman tayo ng favorite team nyo, favorite player nyo na rin, sabay na natin. Muna tayo kay Sancho. So, ano yung pinaka-bet mo na magta-champion ngayon sa NBA? Hindi ko alam kung mag-champion sila, pero sila pa rin susuportan ko. Memphis, habang wala si KD. Habang next year, kaya si KD. Hindi, solid fan kasi ni KD pa. Parang ako rin to eh. Durant din. Pero, siyempre, dahil nga wala si KD, Jamorant muna. Choice ka. Memphis Grizzlies. Okay, sa ID naman tayo, Dave. Siguro kung sa mag-champion, kasi yun yung gusto ko na big man eh. Si Jabil McGee. Sa big man, sa champion, okay. Jabil McGee. And favorite player? Yun, si Jabil McGee sa Las Lakers. Lakers. Sa NBA. Hindi nga Dallas. Hindi, yung Dallas kasi, gusto ko yung player, yung laro nila ng last. Kaya, pero kung sa favorite player talaga, si Jabil McGee. Si Jabil talaga. Solid iba yung idol yan eh. Meron kasi yung pinidol mo, yung parang nalalapit sa laro mo, parang nakakabit. Parang gano'n, di ba? So, yun nga, yung mga idol ng mga tropa natin, mga kabalagpolers natin dito. Okay, so usapang PD naman tayo pare. It's more on Calvin kasi. Calvin ang Buebayes, the Bishop of Kapampangan, isa sa pinakamalupit na player ng Kapampangan basketball. Yung choice na pare, is, parang crucial decision ni Calvin to eh. Magiging okay ba sa inyo pare kung maglalaro siya sa PBA na lang o sa Japan pare? Muna tayo kay Sancho Vitug pare. Para sa akin siguro, mas okay kung mag-Japan na lang. Wala yung sahod. Saka yung, siyempre, yung mga nakakalaban ko dun. May iba naman, yung mga NBA player din dun. Experience ko rin. Experience din para sa kanya. Pwede. Sila Robert sa akin, naglalaro ko yung dating company na Robert, di ba? Tapos, yun nga, mas okay siguro kung Japan, para kay Sancho. Kasi income na rin para sa family niya. Okay, so meron na rin sa business si Davis yung dampani Davis, paano ko yung business, pakiyabangan niya. Tapos kay Dean naman sa yung sariling opinion ba? Para sa akin, siguro sa PBA na lang. Kung pride yung pag-uusapan, PBA. PBA kasi Pinoy siya tapos Siya nag-grow lang eh. Pwede. So para kay Daemian mas okay si Calvin sa PBA na lang. PBA muna kasi nagkakalit na rin si Calvin.
ilang taon na rin si Happy ngayon. So, Kasi may chance na siyempre kung sa Japan siya, mamimiss niya yung pamilya niya. pwede. May point. Para sa'yo may point mga idol eh. Okay. So iba kasi usapang usapang basketball eh. Interesting talaga. Okay. Tapos, okay, so favorite Kapampangan player naman tayo. Okay. So mauna tayo kay Dean naman. Top 5 Kapampangan ballers. Okay. Saan? Dito na tayo, buong Kapampangan. Pwede sa video. Okay, ano muna? Ano muna natin? Excuse mo ni mga PBA players para may balik Sa PBA players. Pati ex-PBA, exist din, no? Excuse na dyan. Basta PBA. Dito muna. Support naman muna tayo. Top 5 ko, top 5. Top 5. Top 5. Ako ngayon pumili ng top 5, ba? Siguro pipili na lang ako sa mga naging na top 5 dito sa na naging teammate ko at naka-experience ko sa game. Sa point guard siguro si Johnson. Okay, Ray Johnson. First. Then sa wingman si MJ. MJ Garcia. Okay. Tapos sa mga nakasama kong big man na siguro wala masyadong nakasama big man sa amin dito sa Pampanga. Sino ba? Big man. Are we going to consider Papi as a big man ang Kapampangan? Papi. Sige, Papi. Papi, no? Napilitan, no? Hindi, mabigat yan. Ilan na yun? Doon pala, Papi. Dalawa pa. Yung takto. Takto na lang. Takto na lang. Sarili nyo na. Hindi, sa Borac si Baragais. Si Jelma, okay. Oo. Tapos, Last na lang? Sama rin yung ko. Wala pa sa zeros, ha? Oo, ano lang ito ha? Sa mga naging teammate namin dyan, huwag yung magtatapo. Dito po ba? Mga player dito. Okay, hindi makapili, ha? Tagal mga pili. Si Coach Bal, pwede na lang, ha? Coach Bal, shout out! Shout out, coach. Si ano na lang. Si Mark Tabayo. Okay. Alright, so next tayo kay Sancho dito naman doon. Mabilis lang tayo. Pinag-isipan niya na eh. Pag-isip na lang. Pag-tapos ko para ready na siya. Sancho. Sa akin, una si Archie. Archie Concepcion. Sa big man siguro yan, si Rante. Matik yan. Bante! Best friend. Siguro ba? Tapos sa point guard, si Bolo, Spirit. Ay, si Olinja na. Point guard. Shooter yan. Sa mga wing siguro, naging teammate ko si Troy. Si James Sarden playing guard. James Harden. Si Rick Pasqua. Ay, si Cash, si Dead Eye Shooter. Tumira yun. Ganun yung pulso ko dati. Nag-vlog lang eh. Kasi kay boss na yung mag-assedio sa ng Paulos Minas. Shout out. Sa mga malupit na jersey. Okay, so, konting kwento pa tayo. Okay, so, eto, wala mo nang magsaseros ka pa rin. Sancho Vitug, celebrity crush. Ako si Liza. Liza Soberano. Ayun na, Liza Sigera. Soberano. Maganda yung kulawan na. Malupit yun. Okay, so si Daemian naman, favorite celebrity crush. Marian Rivera. Ay, mali. Oo. Same day lang niya, nagpatumakat sa Marian Rivera. So, yun yung pinaka-celebrity na, mga dalawa nating Kapampangan ballers ngayon dito. Experience pare, kasi, eto, magbibigay ako ng 3 tao. Okay, 3 tao, ha? Bibigyan nyo ng comment. Okay, bibigyan natin ng comment. Okay, mawala si Sancho. Tapos salitan, okay? Okay, Coach Billy Basil, pare. Marcelman. Alam ko, 100 siya ulit. 100. Yun na rin, Okay. signature. Coach Cabalen. Ay, ano?
pressure ah. Shoutout Coach Isaac. Oh, Ano ba? the pretty coach. Okay. The gorgeous coach. Okay. Magaling sumagot ng bata ako. Okay. Okay. Next. Raymond Garcia Dizon. Yan. Dami na. Ayan, bossing. Para next game. Okay naman. Ano ba dyan sila? Okay. Okay. Kaya next tayo kay Daemian naman. Okay. Michael Vigo pare. Ay, yan, idol din yan. Fearless. Oo. Fearless. Okay, kay Sancho. Ian Pingulton. Ano bang siya na? Parang pagis na nga. Bang siya. Solid yan, solid. Okay, last kay Daemian naman. Sino ba yan? Sino kaya ito? Isip tayo ng malupit. Okay, Randy Francisco pare. The Sharp. The Sharp. Parang biases na. The Sharp The Sharp na Panasonic. Okay, nag-enjoy na tayo dito pare. Okay, sobrang enjoy na gano'n na parang the score. So, magtutuloy ko ako ng edition pa lang kasi to. Inabala ko sila, yung storbo ko. Birthday pa yung Daemian ngayon. Happy birthday ko Daemian ngayon. Thank you. Okay, tapos last topic natin siguro. Okay, last topic. All good na tayo eh. Last topic na lang. Yung mga plano nyo, pare. Una tayo kay Sancho. After ng COVID, pare, ano mga plano mo sa buhay? Same old pa rin, ganun. Tutuloy ko pa rin yung karera ko, ganun. Workout pa rin, hard work pa rin. So, para sa pangarap. Oo, tuloy-tuloy pa rin. Oo. Yun. Pag-aaral pare. Number 1 yun. Oo, yun. Studies ni Sancho. Okay, so si Daemian naman pare. Mga plano mo sa buhay after ng COVID na to. Yun, mga plano ko siguro, focus lang sa pag-aaral, tsaka focus ako lalo pati sa pag-training. Hanggang ngayon naman, nag-workout kami, siguro pati si Sancho. Hindi lang titigil yung workout kasi kailangan din pampalakas ng resistensya. Yung COVID, di natin nakikita eh. Okay, Yun, kaya kailangan talaga natin yung workout, yung resistance, sabi nga. Kung wala ka nun, talagang pwede kang pakitan na Okay. So, promote mo rin yung vlogging, bro. Vlogging mo yan. Yun, sana supportahan niyo yung channel ko, Daemian Lights and Vlog. Kung hindi niyo ma-search yung Daemian Lights and Vlog, search nyo na lang yung pangalan ko, Daemian Anunciacion, dito naman sa search box. So yun, makikita nyo na lang. Marami na akong video dun, mga nasa 30 na ata, 25 videos. Panoorin nyo na lang. Yung na-heels ka, wala ba doon? Wala. Sinadess ko sila, kung may size 13 sila, may wala. Yung mga gawin ng mga challenges, sabi ko, 1K comment, naging 1.8. 1.8 kagad eh. So, tapos yun kay Sancho, siyempre, yung business pa rin yung Wall Street. So, follow the page, tapos, bumili na rin kayo. Puro lang yung mga item nyo. Mag-drinks na Gusto nyo ng quality jacket? Yun, quality jacket. Jacket, shirts, tsaka shorts. Hindi lang kami doon. Ayun, promise. Hindi ka mas Pwede. Okay, so bago sila mag-uwi yan, fast talk muna tayo. Okay, so kung kanina nung nag-umpisa tayo kay Dane, di ba sa kanina? Oo, ano? Ay, hindi. Kay Sancho. Okay. So, ulitin natin. Anong nakas to? Okay. Mabilis ang salita. Most hated player ba? Most hated player. Kaison to. The best. Galing talaga eh. Galing. O most hated defender. Kasi kahit yung nung tumira ako, nung nakalaban ko kasi siya, tumira ako ng jump shot, kahit ang layo yun, naplangka pa ako eh. Nakasaraban Siya pa ba rin kay eh. Soto? Shoutout. Good luck Sa sa karera mo, idol. Okay, most hated defender. Isa pa rin. Sancho pa rin. Isa pa rin. Si Kay Soto. Most hated teammate pa rin. Most hated teammate yan. Ano yan, mga sa basketball ay mga physical. Mga gancho, di ba? mga hindi naman masa. Oo. Sino ba? Wala naman eh. Pwede yan. Pwede na nga yung friend, tapos black na yan. Wala naman tayong oxygen na siyempre, yung role natin, role talaga natin yan. Okay, wala. So, teammate pa rin ano? Oo, teammate talaga. Ginagawa lang natin yung role natin. Okay. So, fast talk yan, pero bumagal sa kanya kasi wala sa mana eh. Okay. Okay.
Next naman natin, next question pare. Last na siguro to. Girlfriend o basketball ba? Sa kanya, basketball muna na. May break-up na to. Girlfriend, basketball tapos girlfriend. Oo. Okay. Para sa student natin lang yan. Basketball girlfriend. Kasi andyan din siya natin, nanonood eh, siyempre. Ay, sana may jowa, sabi naman nanonood. Okay. Okay, so next natin kay Sancho. Okay. Awin mo ang ba pare? Arwin, Tapos sa Nike o Adidas? Nike. Most hated teammate, tol. Wala rin. Wala rin. Ano lang, most lovable teammate pare. Alam na yan. Strander. Wala nang iba yan. Paano magpipilian yan? Smart mo yung strand lagi. Okay. Tapos, pride or money pare? Right. And lastly, basketball o jowa? May ba? Pampalit ko ba yan? Yan na. May break-up na to. Tagalog siya, di ba? Oo. Ayun. Paswa daw, paswa. Basketball mo na. So, din yung dalawa kapalit natin, pinili pa rin yung basketball kaya sa girlfriend. So, yung mga girlfriend niya, mga jowa nyo, May magagalit. kami magagalit kasi kami basketball lang naman. At saka karamihan sa mga basketball player talaga, lapitan ng mga babae. Pero kaibigan lang. Kaibigan lang pa. Di ba to? Pala, sorry. Ano lang yung rumor lang yun, at chismis lang yun. Hanap ka lang na, maghanap ka ng royal na lalaki. Basketball player yan. Di ba? AFP yun. Shut up. Boy na lang. Boy talaga. Okay, so sobrang salamat. Sobrang salamat kapag nag-enjoy kami sa konting oras ng Cabalen Sports Show. Siyempre, ako mag-ilog. So, thank you so much kay Daemian Anunciacion at kay Sancho Vitug. So, yun. Wala basketball pa tayo, wala Kapampangan. Marami pang mangyayari, marami pa paparating na ano tawag doon, marami pa paparating mga event na gagawin natin dito sa Kapampangan. Sana sila. Maalis na. Okay. Magiging okay na lahat tayo. So, one love basketball, one love